daang-daang pulo, daang-daang tradisyon, daang-daang kultura. Pilipinas, ito ang aking bansang sinilangan, bansang aking pinagmulan. Sinakop ng mga dayuhan, binawi ng mga bayani ng bayan. Pilipino, kinatawan ng Pilipinas. Napakadayang magagandang tanawin kung saan ikaw ay aaliwin. Libutin mo ang Pilipinas upang saya at sarap ay iyong madanas. Napakadayang mga likas na yaman na tiyak na iyong kahuhumalingan. Mga likas na yamang nagbibigay hanap buhay sa maraming Pilipino. Mga Pilipinong masisipag, mga Pilipinong aking ikinararangal. Aming pinangangalagaan, aming mga likas na yaman upang may mapagkukunan ng pangangailangan sa aming kinabukasan. Jose Rizal, Andres Bonifacio at marami pang iba, mga bayaning nagbuwis ng buhay upang Pilipinas ay magtagumpay, mga bayaning ikinararangal ng maraming Pilipino. Ngayon, kabataan ng pag-asa ng bayan, mga kultura at tradisyon na nanaisin mong maranas, piko, patintero, tumbang preso, at marami pang iba, mga larong tumatak sa mga kabataang Pilipino. Kaya't halika na't tuklasin at ating ipagmalaki ang bansang Pilipinas na nagmula sa malayong silangan. Pilipinas.